So today we're unboxing a mystery box from Lazada. And it's for 343 pesos. 3 pesos? 343. 343 pesos. 343 Yeah. to? Tignan nga natin yung hype na sinasabi nilang 80% na chance to win a Note Redmi. Pero ang gaan niya so mukhang hindi na. Kinakancel ko siya, ayaw niya makancel. Huwag mo sirain yung ano. Sige. Wala na, bukas na rin pat. Ito po yung yan, siya po. Tapos may nakita. Uy, kay address. Meron ako nakita sa comment. Ajinomoto pa. Magic sarap sinigang mix. Order ka pa ng mystery box. Pero sana naman worth kahit pa paano. Kahit worth 200 lang okay na ako doon. Sana hindi ka Para pwede namin siya mabenta. Oh. Uy! Okay. Uy. Ano to 50 pesos. Oh. Ito nakita ko to, 50 pesos to sa Shopee. Okay. So 50, may 100 Lagayan na siya ako. ng na headset. So yes, we have two. Ay, isa lang pala yan. So 50. Isa lang. And the other one is goodie. Bullshit. What is this? Oy! Cable, Kita cable. Oo. Okay. Huwag mo natin siyang bubuksan. Mga to. And what is this? Uy! Meron ding LED light. LED Pwede light. natin benta to for 50. 50 pesos. 50. Tas 50. Uy, may 150 na ako. Ito. Uy! Ano ito? Ano yan? What the hell? Wala. Parang lang. Multi-angle adjustable. For the phone. Wala. Ay, ngalay. Antay nga lang. Ipapatong mo yung phone mo. Pwede ka nang manood or pwede ka nang nakapatong phone mo. Gagaganon ka. Kaya nga yan. Uy! Ito muna. Uy! Ang ganda ng pagkakabox. Uy, ano siya Sige Cologne nga. spray for men. Wow. Uy, we can sell this for 70, sabihin natin. May Or kahit 60 lang. Huwag mo siyang, paano yan? peke. May magkaan yan. Interesang ganyan. Amoy. And, Oppo headset. Wow! Oppo. Oppo headset. Palis. Yan. Pwede ito 150. Pwede na rin. Pwede na rin pala. Oo, Hindi ko na lang siya, 150. buti hindi ko na lang siya ni-refuse. Mga So, that's it.